Mau sa amin. Dewi kau sebagai Kristus Santo, mereka pun mohon keselamatan kamu di alam yang lebih kamu yang dalam karena saat kembali kepada kepada binamu, sana di dalam hingga Yesus Kristus. At tingin tayo sa Kristo, kinikarimatan, kapatulus, tunay na usapan, pakiramdaman, tigsat ng panalangin, at kayayaman, pakiramdaman pinawag, imalulog namin Diyos.
Wow. Kaya po yung kay Nata. Ewan po kukunan yung mga kay Nata. Yan lang sa mga. Atin po, mga sadyang kusal, ating namin sa ating pura, ating pagpapis ng mga nalipat, ating po kailangan ng mga sadyang. Tara na. Kapihan na kamakokan yan. 16. Ako nakapunta. Sa sunod-sunod lang. Igayang ako, igayang 17, ako 18. Tayong walo. Yan. Balik ka. Papali. Nakikita ka rin eh. Okay. Ready? Ako. Papagkaroon yung kanilang maligayang event. Minsan pa po, nakapakan tayo ng sinan. Infinity Mangawa. Keban, keban. Orang ako. Sige, bye-bye. Hindi na ako tatay. Yan. May story po. Wala ako scared. Nasa tinan yan. Roses. Yeah? One making one. Binerian. Dali, start yan. Pasyal ka takayin mo. Sa tingdarat na naman.
Day, tara. Boss, bukas. Okay, okay ang 11, pwede yan. Sir. Almusal ko po kayong kilog. Baka po almusal. Bye, mama. See you next year. Gina, mama. Deliver Maxi. Ever mga kablasan?